Isang patay sa salpukan ng dalawang pampaserong bus sa Marcos Highway sa Benguet. Tutukan sa report. Nagsalpukan ang dalawang bus ng Victory Liner sa bahagi ng Marcos Highway sa Barangay Taloy Sur, Tuba, Benguet, pasado alas 8 ng gabi noong Sabado. Karamihan sa mga pasahero nagtamo ng mga pasa, gasgas at sugat mula sa mga nabasag na salamin. Nadaan namin yung dalawang bus. Yung isa nasa itaas banda, yun yung unang nabunggo. Tapos sumunggo, nandun na sa baba, natumba, nag-flip. Meron isang patient na naipit sa bus pero luckily na-extricate naman. Sa datos ng MDRRMO, umabot sa 75 pasahero ang dinala sa iba't ibang ospital. Kinumpirma ng pamunuan ng kumpanya ng bus na may isang pasaherong nasawi. Lumalabas sa investigasyon ng mga otoridad na nawalan ng preno sa pakurbang bahagi ng kalsada ang ordinary bus na may 87 sakay. Pababa na ito mula sa Baguio nang makasalpukan ng pabagyo namang air-conditioned bus na may 39 na pasahero. Nahagip din ng ordinary bus ang isang SUV bago bumangga sa pader sa gilid ng kalsada at tumagilid. Accident prone daw ang lugar. Long sharp curve kasi, yun nga, diretsong pababa. So baka yung preno natin uminit, kaya bumigay na. May mga tinitingnan ang pulisya na sanhi ng disgrasya. Sa initial na investigasyon po natin, sir, is ang claim ng yung isang bus is nawalan siya ng preno, which is i-confirm naman natin dito sa ginagawa nating investigasyon. Sasama namin sa investigation, sir, kasi ang capacity ng bus natin is 68, sa initial investigation natin is 87 ang sakay po niya. Sa inilabas na pahayag, humingi ng pasensya ang pamunuan ng kumpanya ng bus sa nangyaring aksidente. Nagsasagawa rin daw sila ng sariling investigasyon at nakikipagtulungan sa mga otoridad at ahensyang nakatutok sa investigasyon. CJ Torida, One North Central Luzon.